Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good day mga kababayan! Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong araw. Napapanood po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating Facebook account na CLTV 36 Official. And para po sa karagdagang updates, balita at mga happening sa ating komunidad, tumutok lamang ho kayo at mag-subscribe and follow sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang isa ho sa ating Facebook page, ang CLTV 36 Official. Meron pa ho tayong isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV 36 News. Samantala, ang aming pong IG account naman ay CLTV 36 Official. Sa mga nais mabasa ang aming mga tweet sa Twitter, syempre i-follow nyo po ang aming Twitter account na CLTV 36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdaang programa at episodes at latest uploads ng CLTV 36, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. For more information sa CLTV 36 and sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. And syempre, magpapahuli ba kami? Meron din ho kaming TikTok at CLTV 36. Today is June 27, 2023, araw po ng Martes. Kamusta po ang inyong pananghalian? At bago po tayo tumuloy sa ating topic question of the day, gusto ko munang batiin ng happy birthday si LG Malang. LG, happy birthday sa iyo. Sana'y magpatuloy ka sa iyong magandang hangarin sa buhay. Si LG po ay dati naming kasamahan sa CLTV 36 at isang magaling na video editor. Naway marami pa sanang mga projects ang dumating sa iyo. And wishing you good health and maraming
blessings. At kung sakaling maghahanda ka, wag mo kaming kalimutang padalahan dito kahit Shanghai lang dito sa CLTV 36. Sa buhay ka't mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, LG Malam. At ito na hong inyong pinakahihintay ang ating topic question of the day. Ano ang highlight ng June mo? June ano pa lang ngayon, June 27. Pero anong highlights mo this current June? And hindi yung highlight sa buhok highlights yung mga happening sa buhay So i-comment nyo na po yan sa ating topic question of the day. Nasa Facebook page po yan. Sa CLTV 36 Official. Hanapin po rin at mag-comment na kayo. At babasahin po natin yan maya-maya po lamang. Isang art exhibit tampok ang mga likhang sining ng Kapampangan artist mula sa Alaya Bootcamp ang isasagawa ng Suli ng Lubao ngayong darating na June 30 sa NHCP Museo ni Jose B. Lingad. Ngayong araw, alamin natin ang iba pang detalye ng art exhibit. Kasama una si Sir Patrick Brian H. Porras, ang Director ng Media and Publicity ng Suli ng Lubao. Magandang araw po sa inyo, Sir Patrick. Hello po, sir. Good morning po. Alright. Sir Patrick, katulad ko ng mga nagdaang bisita natin sa ating programa, bibigyan ko kayo ng pagkakataon na batiin, i-shout out, i-greet lahat ng gusto nyong i-greet dahil baka humasalubong nyo sa kalsada napanood kita sa CLTV, bakit hindi mo ako sinout out? Sana wala ho kayong makalimutan sa inyong mga pabati. Go ahead po, Sir Patrick. Kaya naman po, sir. So, a big shout out po, especially sa aming chairperson, Sir Harvey, and of course to Mon, to Joanna, to Kuya R, to Ranel, to Miko, to Shan, to Giancarlo, to Jake, to Vince, to JP, to Rika, to Rosaline, to Angelica, to Miss Mara, to Sir Felix, and of course the other members of Sulining Lubao. And also, I would like to greet my mother from Lubao, of course, my two sisters, si Zaira po and si Paula, and of course my Lola Maming, and also to my advisors sa Industrialist, our publication po sa DAPSU, kay Ma'am Chona, kay Ma'am Tony, and of course to our Dean sa College of Education, kay Ma'am Riza, and of course kay Ma'am Glo sa aming Director for Student Affairs, and kay Ma'am Dali. And of course sa aming mga editorial board ng Industrialist, sa mga seniors po, kay Ate Sai, kay Ate Ses, kay Kuya JD, kay Kuya Stephen, kay Ate Eddie, and sa atin pong current editorial board, kay Sir Ronel, kay Ma'am Arlene, kay Carlo, kay Kylie, kay Danya, kay Natalie, kay Marco, kay Daniel, kay JP, kay Rodney, kay Bea, kay Liza, Chester, and of course to my friends, Aizel, Angela, Clarice, Joshua L. Paulo, Aljun, Stephanie, Bani, Nicole, Bea, Mika, Dingli, and of course to the rest of my classmates sa BS at English 3B, and my friends po from Iloilo na sana nagwa-watch din ngayon, sila Thea, Daniela, Carl, Paul, Lawrence, Claire, and some of my friends also and family from Iloilo po. Ayun. Thank you so much, sir. Sir Patrick, kung may nakalimutan ka pa dyan sa mga pa-shoutout mo, hindi ko na alam At kung sakaling merong nakalimutan si Sir Patrick, wag ho kayong mag-alala, nasa puso't isipan niya kayo. Kaya ako, gusto ko siyang nag-greet kasi matapang siyang nag-greet. Pinangalanan niya lahat ang kanyang gustong i-greet. And bukod po kay Sir Patrick, kasama din po natin si Miss Geneva Urizar, ang officer in charge o OIC ng NHCP Museo ni Jose B. Lingad. Hello po, Ma'am Geneva. Kamusta po kayo? Hello po, Sir Jody. Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa amin dito sa inyong programa. Maaari na rin po ba akong bumati sa aking mga kakilala? Alam mo, natutuwa ako yan kagad ang nabanggit mo dahil tutuloy tayo dyan, Ma'am Geneva. Ito na ang inyong pagkakataon. Sana wala rin kayong makalimutan katulad ni Sir Patrick. Maraming salamat po. Gusto ko lang pong batiin ang Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas sa lahat po ng 29 museo sa buong Pilipinas na nakikinig po sa CLTV 36. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa museo, lalong-lalo na po sa ating partner na Sulining Lubao, Philippine Pastel Artists Incorporated, at na museo at aklatan po ni Diosdado Macapagal. At sa lahat na rin po ng taga-subaybay ng Top Pick Live ng CLTV 36. Magandang umaga po sa ating lahat.
Ayan, no? So sa mga hindi nabati ni Ma'am Geneva, huwag kayong mag-alala, hindi naman tong una't huling pag-guest niya sa ating programa. And unahin na natin kay Ma'am Geneva. Ma'am Geneva, meron ho yata kayong inihahandang art exhibit sa darating na mga araw. Ano ho itong art exhibit na ito? Yes, sir. Itong exhibit na to ay pinangalanan naming Alaya. Isa tong proyekto ng Sulining Lubao sa pakikipagtulungan ng Pagbabansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas. Nais po namin na ipaabot sa ating mga manonood na magkakaroon po tayo ng exhibit na kung saan nagbunga na po ang 2 araw na workshop na pinaghirapan po ng ating mga government offices at ng Sulining Lubao upang maipromote at maipakita ang galing at sining ng mga kabataang Kapampangan. Gaganapin po ito sa parating na June 30 or katapusan ng Hunyo sa ganap na alas 11 ng umaga. Kasama po ang iba nating mga guests at mga special na mga artists na nanggaling din dito po sa ating probinsya ng Pampanga. Malapit na pala ito, malapit na. Today is June 27, may 2 araw pa, 2 tulog pa para sa ating mga kababayan na paghandaan ng pakikibahagi sa exhibit na ito. And speaking of pakikibahagi, ano ho ba ang naging role ng Sulining Lubao rito, Sir Patrick? Well, actually po, yung Sulining Lubao po ay in partnership po sa mga museum po natin. Kasama po yung museum po na pinangungunahan po ni Miss Jen, yung museum ni Jose Bitingas po. And yung role po ng Sulining Lubao basically is parang matulungan po ang ating mga artists po, and of course ma-promote po natin ang Kapampangan culture and landscapes, kasi po yung Sulining Lubao po yung nag-provide ng mga subject po ng mga artists po natin. Parang naglibot-libot po kami sa Pampanga para kumuha po ng mga larawan. Katulad na lamang po ng nasa screen po natin na larawan. Yan po ay isa sa mga kilala na landscape po sa Pampanga, yung Mount Arayat po natin, and yung iba pa pong mga tanawin po sa Pampanga na need po talagang mabigyan ng highlight. So parang in collaboration po sa art, maganda po na mabigyan po ng emphasis yung ating kultura and of course yung ating mga pamanang Kapampangan po. And aside from that po, yung Sulining Lubao din po ang nag-head, isa sa mga head ng mga project po na ito, na ayun po, gaya na sabi ni Miss Jen, ay parang yung mga bunga po niya ay makikita po natin actually sa June 30, kasi yun po yung pinaghirapan po ng ating mga artists sa 2-day art bootcamp po nila last May po. Yun. So nagkaroon pala sila ng art bootcamp nitong May, and ito ang Alaya Bootcamp, and palagay ko successful ang naging Alaya Bootcamp itong nakaraang May. Pero yan ang itatanong ko kay Ma'am Geneva, no? Sa pagbabalik ng ating programa, kamusta ba ang naging Alaya Bootcamp? Ilan ang sumali rito, and very, very promising ba ang naging resulta, kaya't ngayon ay magpapa-exhibit na ang NHCP Museo ng Jose B. Lingad. Manatiling nakatutok at magbabalik po ang ating programang Topic.
Kayo nakatutok pa rin po sa ating programang Topic. Happy birthday kay Koyang Carlson Kim. Koyang Sonic, happy birthday sa iyo. Sana'y maging masaya ang iyong birthday celebration together with your family and mga mahal sa buhay. Siyempre, kasama ang Mamangon Clan. Wishing you good health at maraming blessings, and may you continue to reach for your dreams and maging successful sa buhay. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Carlson Kim. Congratulations naman kay Nicole David. Talaga namang ayan na, nagbubunga ng iyong pagsusumikap sa iyong pag-aaral at konting push pa. At talagang todo na matutulungan mo na soon sina Koyang Ferdi at Ate May. Muli, congratulations, Nicole David. Samantala, ito po ang mga komentong inyong ipinadala sa ating topic question of the day. Ano ang highlight ng June mo? Ang sabi po ni Weng M. Waitgents, Boracay Escapade. Sana all makapag-Boracay. Sana all makapagpunta ng Bohol katulad ni Angelica Cara. Sabi ni Juanita Alfonso Reyes, my simple celebration of my birthday. Gusto ko yan na highlight, pero simple celebration katulad ng advance happy birthday greetings natin kay Franz Graciel Barrera. Hindi nakaabot ang iyong palabok at kakanin sa akin nung ikaw ay nagdala ng pa-birthday mo dito sa CLTV. Ako, yung highlight ng aking June, ako yung nakabisita sa Baguio City, ha? Nitong unang linggo ng June at strategy review and planning conference kami roon. And ito kayang ating mga bisita, anong highlight ng kanilang June, pero feeling ko alam ko na eh. Unahin natin kay Sir Patrick. Sir Patrick, ano bang highlight ng June mo, Sir Patrick? Aside po siguro sa June 30 na event po natin, yung pinaka-highlight po siguro ng June ko ay natapos na po yung finals namin dahil malaking tinik po talaga ang nabunot sa mga utak po namin, especially po na College of Education po yung tinitake naming course. So, yun po siguro yung pinaka-highlight ng June ko po as a student. Gusto ko itang i-congratulate dyan, Sir Patrick. Ha? So, ML time na naman, Netflix time na naman tayo, tulog time tayo, bawi-bawi ng tulog, Sir Patrick. How about you, Ma'am Geneva? Ano po ang highlight ng inyong June? Sir, salamat sa pagtatanong. Actually, ang highlight ng aking buwan ay ang darating na Alaya exhibit na gaganapin po sa katapusan ng Hunyo. Highlight siya in a way na nabibigyan po natin ng pagkakataon na maipalaganap ang mga iba't ibang sining at talento ng mga Kapampangan dito sa ating probinsya. At isa po yun sa mga konsepto na binuo po ng ating organisasyon at ng ating Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas para po ma-highlight hindi lamang po ang mga sining nila, kundi pati ma-highlight din po ang kahulugan at importansya ng bawat museo sa ating mga probinsya. Alam mo, Ma'am Geneva, kung tinuloy ko lang yung aking kurso doon sa talaga pinakarurok ng ano niya, pwede akong maging isang museum curator at ambassador. Pero ako'y kasama man nyo ngayon at natutuwa. And bago tayo
naghiwalay kanina. Ma'am Geneva, kamusta pong naging Alaya Bootcamp itong nakarang May? Sir, sisimulan ko muna to sa maliit na maikling kwento. Itong Alaya workshop na ito ay isa pong konsepto na binuo po ng Museo ni Jose Bilingad, museum staff at ng Sulining Lubao. Ang aming ideya po sa pagkakaroon ng ganitong klase ng workshop ay hindi lang para ma-promote ang museum, kundi para mas makilala pa ang iba't ibang komunidad ng mga artists, no? Or mga skills dito sa ating probinsya. Noong ito po ay nabuo, nagkaroon po kami ng pagkakataon na ma-meet or makasinamuha ang iba't ibang mga tao na handang tumulong sa museo at sa ating organisasyon na Sulining Lubao para maisakatuparan itong gantong klase ng proyekto. Sa tala po ng aming pag-aaral at sa haba po ng aming binigay na pagkakataon para magkaroon ng mga sapat na mga participants, nakakita at nakakilala po kami ng 10 promising na student na maaari pong magtuloy ng gantong klase ng proyekto, no, sa susunod na 5 pang taon. So ang proyekto pong ito ay hindi po natatapos lamang sa workshop at hindi lang din po magtatapos sa darating na Hunyo katapusan. Itong klase ng exhibit na ito, itong klase ng workshop na po na nakikita nyo sa inyong screen ay samahan po na nabuo upang maipagpatuloy pa yung pagpopromote ng kultura at ng sining dito po sa Museo ni Jose Bilingad at lalong-lalo na po dito sa Pampanga. Right. Sir Patrick, siyempre, malaki ho ang naging role ng Sulining Lubao dito sa ating Alaya Bootcamp, no? Did you expect na ganito kagagandang obrang sining ang maging output ng bootcamp nitong nakaraang May? Actually po sir, personally hindi ko po inasahan na ganoon po yung magiging outcome ng mga obra po ng ating mga participants, no. Dahil una nga po ay hindi po nila gamay ang pastel. Parang baguhan po sila sa medium po na ito. Halos po sa kanila ay iba po yung medium na ginagamit. Kaya maging yung mga ano po natin, maging yung mga artist po natin from PPA ay hindi rin po in-expect na ganito po yung magagawa na output ng ating mga participants po. And of course, sobrang mangha-mangha po ako personally as an art enthusiast dahil nakikita po dito na binigyang buhay po nila ang ating Kapampangan culture and landscapes. And nakikita rin po dito kung gaano ka talentado ang ating mga artist po sa Pampanga. And of course po, gaya nga po ng sinabi natin kanina, ay sobrang nakakahanga po na tignan na may mga young artists po tayo na pinagpapatuloy po yung arts po. Considering po na mayroon na po tayong mga AI ngayon and sobrang laking factor po ng mga ganitong art bootcamp, especially na na-enhance po yung traditional art forms gaya po ng pastel. Okay. Salamat. Actually, natutuwa ako at syempre binibigyan pugay ko kayo, no, sa Sulining Lubao and syempre itong NHCP Museo ng Jose Bilingad kasi unti-unti na kasi yung industrialization, no, dito sa province and ang ganda-ganda ng subject, landscapes kasi we might never know in the future, 5 years from now, 10 years from now, baka ho maging limited na lang talaga yung mga landscape na makikita dito sa Pampanga. Hindi talaga natin maiiwasan ng industrialization and ang modernization and palagay ko yung mga nagawang art forms sa ito ay magiging susi at magiging saksi sa mga, sana naman hindi mangyari dun sa mga landscape na kanilang napuntahan at naging mga subject. And to the art exhibit, Ma'am Geneva, kamusta pong preparation nyo para rito? Ang gagawin po naming exhibit, actually sinisimula na po namin ngayong araw dahil ang exhibit po ay dadaluhan ng iba't ibang mga participating artists na manggagaling po sa Maynila at pawang mga representative din po ng iba't ibang mga art galleries dito sa ating bansa. So matindi po yung gagawin namin paghahanda lalo na sa pagbibigay ng naratibo sa bawat painting. Makikita po kasi natin sa bawat painting na nilikha ng mga artist po natin yung kanilang sariling story
hindi lamang po yung landscape na nagre-representa sa kagandahan ng Pampanga, kundi kung paano nila pinalawig yung kanilang imahinasyon upang mabigyan ng iba pang anggulo yung ating mga kapaligiran. Katulad ng po na nakikita nyo sa ating screen kanina, yan po ay isa sa example ng painting ng isa pong pastel artist from Philippine Pastel Artists Incorporated. At yan po ay kinuha at ayun po ay kuha base sa kanilang imahinasyon at base sa kanilang pagkakamangha sa Pagmarangle. Isa po sa mga tourist spot dito sa bayan ng Lubao and of course bayan ng probinsya ng Pampanga. Isa rin po sa mga exhibit na isa sa mga pinapalaganap din po namin salita about this exhibit ay dadaluhin po ito ng mga kapitapitagang mga journal dito sa Pilipinas, katulad na lamang po ni Miss Cara David. Ang kanyang pagpunta po sa ating museo ay isa sa mga sign na nagpapakita ng pagsuporta po ng bawat Kapampangan sa mga local na artists dito po sa ating probinsya na kahit ganun pa hindi nakakapagbuo ng kanilang pangalan sa industriya, ay nabibigyan na ng pagkakataon na ma-highlight yung kanilang gawa, yung kanilang buhay, yung kanilang storya sa kanilang mga sining at sa kanilang mga painting. Alright. And Sir Patrick, ilan po bang mga artworks ang mai-exhibit dito? At yung mga artworks po ba na ito, baka ho mayroong interesado, baka ho bumili? Salamat po sa tanong, sir. So far po, mayroon po tayong 17 artworks na masasama po sa ating exhibit. And out of those po, ay 15 po ang magiging up po sila for auction. Sa tanong nyo nga po kanina ay kung baka may mga interesado po na bumili. Actually po, i-open po sa auction ang ating mga artworks po sa darating din pong 30. Sa June 30 po sa ating event po or yung opening po ng ating exhibit. And doon po ay makikita, doon din po malalaman ang mga detalye kung tungkol saan nga po yung mga istorya ng artworks po na yun, kung sino po yung mga artist na gumawa ng bawat artwork. And of course, kung magkano po ang presyo na pwede nilang i-bid ng ating mga bidders po sa ating mga artworks. And at the same time po, yung mga mabibid po or yung pera po na malilikom out of this project po ay mapupunta naman po sa better good po or sa cause na tinatayo o tinataguyod po ng ating organisasyon na Sulining Lubao. And sa mga future projects or events din po na katulad po ng ginagawa natin ngayon na Project Alaya po. Okay. Ma'am Geneva, ang pagpunta ho ba sa exhibit ay may bayad? Baka ho merong entrance fee rito? Baka ho baka mahal or what? Libre ho ba ang bumisita sa exhibit? Lalo na sa ating mga kabalin. Yes, Sir Jody, libre po ang ating entrance sa exhibit at libre din po ang entrance sa ating museo. Ang exhibit na po ito ay tatagal ng halos 1 linggo po sa Museo ni Jose Bilingad at patuloy po itong i-exhibit sa iba't ibang museo dito po sa Pampanga, katulad na lamang po sa Museo at Aklatan ni Diosdado Macapagal at sa Museo ng Social History ng Pilipinas dito sa Angeles City. Makikita din po natin to sa mga iba't ibang art exhibit gallery, sa mga iba't ibang partnering organizations and business establishment na maaari po nating malaman ang mga susunod na detalye sa kanilang pagdalo po sa opening ng ating exhibit. But to answer the question, yes po, sa mga nanonood po ngayon sa atin, libre po ang pagpunta sa museo at libre po ang pagtitingin sa mga naka-exhibit na mga painting ng mga Sulining Lubao participants and artists. Okay. And Sir Patrick, muli imbitahan niyo po ang ating mga viewers and mag-invite din sila na suportahan po ang exhibit at tumungo sa exhibit ninyo this June 30. Ayun. Sa lahat po ng mga art enthusiast and especially sa ating mga Kapampangan na
mga artists po, not just the artists but the Kapampangans in general. Sana po supportahan po natin ang mga ganitong uri po ng programa o proyekto dahil naipapakita po dito ang kultura ng Kapampangan and of course our own landscapes, and at the same time we are also supporting our local artists na nowadays nga po ay masyadong bihira na lang po ang magkaroon ng mga traditional na artists sa ating lungsod. And at the same time po sana po ay makapunta po tayo sa ating exhibit. Gaya nga ng sabi ni Ma'am Jen, hindi lang po nagtatapos sa June 30 na exhibit yung ating proyekto dahil magkakaroon pa po tayo ng iba't ibang exhibits na sa darating na mga linggo o darating na mga araw po. And we are hoping po na you also support the other projects of Sulining Lubao, and pwede nyo pong bisitahin ang aming page sa Sulining Lubao po sa iba-iba pa pong mga detalye. And maraming salamat po sa ating mga tagapanood. See you po! Eva, kayo po muli, imbitahan nyo po ang ating viewers, and kung meron din ho kayong mga social media platforms na pwedeng puntahan upang para sa karagdagang impormasyon hinggil po sa inyong tanggapan. Go ahead, Ma'am Geneva. Yes, sir. Sa pagdalo po sa ating exhibit, mangyari na lamang po na kontakin natin ang isa sa mga partner organizations ng Alaya Exhibit, the Museo ni Jose B. Lingad, Sulining Lubao, Philippine Pastel Artists Incorporated, at Museo at Taklatan ni Diosdado Macapagal. Kami po ay may kanya-kanyang mga Facebook page na maaari niyo pong makita all throughout social media. I think the Sulining Lubao also has its own website. It's www.sulininglubao.org. At doon po natin makikita yung mga iba't ibang detalye at instruction po sa pagbili po ng mga painting or sa pag-review po ng ating mga painting, whether it's online or on-site. Mangyari din po na makita natin yung iba't ibang pahayag ng iba't ibang mga artists po natin gamit ang kanilang social media. Andyan po si Miss Cara David, na kung saan gumagamit ng kanyang social media accounts to promote the museum initiatives and also the Sulining Lubao initiatives. And most of all, we have the website, the www.nhcp.gov.ph, for you to be able to view all of the exhibits, no? Hindi lamang po dito sa Pampanga, kundi nangyayari din po sa buong Pilipinas. Plano po kasi natin na mas palawigin pa yung gantong klase ng proyekto at hindi lamang po magtatapos dito sa ating probinsya. Layunin din po natin na maiangat yung konteksto ng gantong klase ng mga exhibit para po mas maliwanagan yung ating mga kababayan sa kahalagahan ng kultural na kaalaman o yung tinatawag natin cultural knowledge in English. Maraming salamat po sa inyo lahat at we hope na makikita po namin kayo sa darating na pagbubukas ng exhibit na Project Alaya. Suportahan po natin ang mga local artists, and syempre, magtungo po tayo sa exhibit ng sa June 30, no? And alam ko maganda po ang kanilang tunguhin, and syempre, hindi pa ho ito ang huli. Marami pa po silang mga proyektong isasagawa sa darating pang panahon. Maraming salamat po sa panonood sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. At para sa aking anak na si Harper Arabella at wife si Patricia, kaluguranda kayo. Ako po si Joey Dizon Mercado, taga rito, kasama nyo CLTV 36, atin to.